Halos 2 taon ang tinitiis ni Tatay Alberto ang nangangamoy malansa nitong bahay na barong-barong. Ayaw na niyang pakisamahan ang kanyang mga anak dahil minumura daw siya ng mga ito. Sa kinasamaang palad pa nga ay hindi na makatayo si tatay dahil sa sakit at inaabutan na lang siya ng pagkain ng mga tao dito. Ano kaya ang malalim na dahilan kung bakit umabot sa ganito ang buhay ni Tatay Alberto? Tara at ating panoorin ang kwento ng buhay. Ba't kayo napunta rito, Tay? Ba't mas gusto niya rito? Ayoko po na minumura ko ng anak ko. Umursok ng bagya lang yon. Yung kalangdi uling. Doon ka magtira sa mga kapatid mo. Matanda ka. Matagal na daw siya doon? Dito matagal na ba yun? Ilang years na po yun? Mga 2 years. 2 years. Taga saan po kaya? Taga saan po matanda siya na nakatira? Matanda na po siya? Matanda na po? Hindi naman po maraming matanda po. Mga ilang taon na po? Mga ilang taon na Kuya Dario sa tingin mo? Mga 60 siguro. Mga 60. May 60 na yun. Nasaan o kaya pamilya niya? Hinahateran mo. Mukhang hindi ata kasundi na yan. May anak yan eh. Hinahateran na siya ng pagkain. So nandito lang po yung mga ano niya? Opo. Pamilya niya? Opo. Nandito tayo ngayon ka Telegram sa ano? Kung saan natin hinahanap si Kuya Kirby, may nakita ko si Kuya Darius doon po sa kung saan siya nagpark. Ayan po siya. Nandun siya ngayon Kuya Darius? Hindi ba sobrang hirap siya doon? Napaka ano naman ang ano niya? Ha? Nakaupo lang? Hirap lang. Hirap nung kalagayan ni Papa. 2 years. Ay, grabe naman yan. Sobra naman yan. 2 years ganyan eh, no? May ganyan pala dito. Ay, Diyos ko. Basang-basa yan, sir, po kumula. Oo. Hindi, ang hirap. May pamilya daw siya eh. Hinahatiran siya ng pagkain. Ba't di kaya sila magkasundo? Ang init nito ka Telegram, oh. Kumain na kaya siya? Hindi ako nakapagsalita ka Telegram. Pasensya na po. Anong nangyari? Ano kaya ang kasalanan ni tatay? O yung mga anak? O ano kaya nangyari? Bakit ganitong buhay ni tatay? Paano siya pumupupuno? Paano siya naliligo? Saan siya kaya kumukuha ng tubig? Saan kaya yung mga anak niya? Pero nandito lang yung mga anak eh. Inatarin daw siya ng pagkain. Mahabagin Diyos, Diyos ko. Tulungan niyo po si tatay. Turuan yung mga anak paano. Ano? Minsan din kasi nasa magulang, you know? Kuya Darius. Kaso yung ganong kasakit. Minsan may mga vlog tayong ganito eh. Yung mga sobrang sakit ng ginawa ng mga magulang. Kaya kayang tiisin yung mga anak, yung mga magulang eh, no? Pero parang ano ba din? Ang hirap nito. Tay, binilang ko kayong pagkain. Salamat po. Welcome po. Apo. Kumusta po kayo? Nung malakas po naman, hindi man ako nagirapan. So, para manaawa sa akin, binuho po ito. Tao pala, marunong ka makisama. Marituturong kayo. Pwede po mga musta, tay? Okay lang po mga musta? Okay lang mga musta na may camera po? Pupunan na po siya ito. Opo, okay lang po may camera? Opo, punta. Tawa mo, binyagat po po. Buting ka ba? Po? Buting ka? Hindi po. Ako, buting ka. Kasi ulo mo eh. Palalya ka na, no? Opo. Masyad. Opo. Okay lang po yung amoy. Kaya niyo yung amoy, tay? Amoy ng ano? Iba po yung amoy na, ano? Anong amoy yun? Yung parang malansa po yung amoy na. Yung amoy ko? Hindi po, dito po sa ano niyo po. Dito, ganyan na po talaga. Kasi marami dumata po to. Amoy Vigalina, amoy Crudo. Ganun lang po. Kanyo ko nandiyan kanina, no? Pa? Yan din na nakaparata kanina dyan. Opo, binilang ko lang ko kayong pagkain. Kain mo muna kayo. Gusto ko mamaya lang ba't nakalauna na? Bakit tulong kong binigay po siya niyo sa akin? Hindi po. Wala. Pagkain lang po yan. Umuwi o. Ha? Kayo umuwi. Kandaba po kami. Malayo. Lahi ko Pangilinan. Tagurunong kong galing lahi ko eh. Lahi po kayo ng? Pangilinan. Pangilinan po kayo? Oo. Ang lolo ko, tagarong po. Oo. Ilagay ko lang ito dito. Ano po yan? Speak, mic lang po to. Mic lang ng boses ko, wag dinig. Opo. Sabit mo dyan. Opo, dito po kaya. Naka-chill sa babaw ng ano yan, no? Hindi po, para mas dinig po kayo, tay. Oo. Kaya lang, sobrang init po, no? Hindi, malamig yan. Asalin ako. Tay, pwedeng malaman mo na pangalan niyo, tay? Alberto Pangilina. Alberto po? Alberto. Sa Palayo? Berting. Opo. Berting ang pangalan. Ilan taon na po kayo? Kuna po ko mga sa Agosto po ko 77 eh. 77? Sa Agosto pa. Nabalitaan ko doon, meron no kayong pamilya na nagdadala ng pagkain dito? Meron din no, madalang po. Opo. Madalang. Nasaan no sila? Nasa San Vicente, isa lalaktaw po. Sa linggo, lumalaktaw ng 3 araw, matitis ka. Maraming kaibigan naman sa akin, nagbili kayo ng pagkain, jome rice, kaibigan ako. Opo. Yung asawa po nyo, nasaan? Mahina na, nandun na lang. Opo. Yung asawa nyo, buhay pa? Mahina na. Nasa bahay po siya? Oo. Pinapakanin na ng mga ibang anak. Ba't po kayo napunta rito, tay? Ba't mas gusto nyo rito? Ayoko po na minumura ko ng anak ko, umusok ng bagya lang yon. Yung kalang di uling, ka magtira sa mga kapatid mo, matanda ka. Ganun lang, minumura niya ako. Ngayon ako, may bisikleta ako na sira. Sinasabit ko yung mga damit ko na nandinere. Meron naman naawa sa akin na dinig ako ng payong na malaki. Kanyang kalaki, nakatulong ko kung umulan. Masakit po na sa buhay ko, bumuray ka ng anak mo lang. Masakit po yun. Ang nanay ko, hindi ako minumura. Basta binubuhay ko nanay ko, pauwi ko sa ako, umuwi ako. Hindi ako, arasete pa lang, nasa bahay na ako. Mahirap po magsaka po na kalabaw humihila ng kararo. Natingin po ko, hindi ka lang po namin ko, mga 20 kaban. Para kaya namin sa sa 3 buwan na mag-aani. No? Sumakit o yung ulo ko, tay. Bakit? Sumakit? Hindi o, sa mga anak niyo. Kasi ginagawa nila sa akin, oo. No. Lalaktawan ka ng pagkain, lalakawaba ka. Kung minsan, kakasakit ka nun, kung wala kang kaibigan na marami dito. No. Maraming po salamat. Sa tingin niyo po, bakit to kaya ganun yung mga anak niyo sa inyo? Baka meron... Alaman akong ginawang masama sa kanila eh. Maski tanong doon sa Purok Tres na San Vicente, kimer nagtitinda ng ulam, kanin, ganyan. Tapat lang nun, narinig dito, doon lang umuwi. Tapos po yung pong ano ko po na yun, kinukuha ko na yun. Eh, parang basta ako pinalayas na ako, hindi na ako babalik eh. Dito na ako bawi ng buhay eh. Masakit po ang ginawa niya sa akin, minumura ka. Di baling, ata dumayas ka lang, huwag na kumumurahin lang eh. Masakit ang ginawa niya, minumura ka. Matanda ka. Hindi siya magiging tao, kundi sa akin, din ang nanay niya at saka ako. Ba't to kayo naiyak, tay? Sinaalala ko yung ginawa ng anak ko, minumura ako eh. Sakit ang ginawa niya sa akin eh. Dito na ako ninahabad din mga ibang kaibigan ko, binigano ko na ito. Inayos ko ito. Kailan pa ho kayo dito? Meron ako 2 taon dito eh. 2 taon, tapos... Ito po mapapanood doon ng anak nyo. Ano po yung gustong iparating sa anak nyo? Ganoon. Mapapanood nyo yan. Nung isang apo ko po, ayan, baybita ko, bago po nahuli po ng pulisya. Nagpulisin na si Edro, yung apo ko. Nahuli siya. Nung malapit na siya lumabas, na hindi na ako binigyan ng pagkain, meron 3 linggo. Ganun po nangyari. Maraming kaibigan, nabubuhay din ako. Meron nagbibigay sa akin dito ng kanin. Yung asawa niyo po, ilang taon na po yung asawa niyo? Matanda ako ng 5 taon doon. Mga 72 na yun. 72. Oo. Alam po niya na ganyan po yung lagay nyo, kalagayan nyo. Alam po, walang hiya din po. Ha? Walang hiya din siya. Ha? Bakit to? Alam mo, iniiwan niya yung mga anak niya din niya na kahit 5 duling, hindi niya binibigyan. Alam mo, ang tatira na buhay ko, diba? Wala pang loader, wala. Nagpapala ko ng buwangin. Tay, gusto ko lang pong honest na sagot sana. Sa mga anak niyo, bakit ganun na lang sila kagalit sa inyo? Pinabayaan mo kayo? Ganito po yun. Yung pong anak ko palagi na panganay bago po mamatay, na 2 taon pa bago mamatay, lahat ng hiningi binigay ko. Yung mga yerong kururup na piraso-piraso, hihingi niya. Nauna siya nagagalit sa akin. Nagtanim siya ng galit sa akin na agang na yun. Agang na yun. Pero hindi ho ba kayo nangangarap na makauwi doon sa asawa nyo, mga anak nyo? Wala na kami matagal na eh. Hindi lang 40 taon na. Hindi lang 40 taon na. Amo, kaya nabusit ako doon. Nung buhay pa si Ernie Dubuda, sinabi niya, nandun ako sa isang hardware na... Nandun ako sa isang order, sinabi niya sa polis niya yun, minumura ko yung polis. Kaya hindi ko siya pinakasamahan. Hindi ko siya pinakasamahan. Pinalo po ko, ito pictures po yung tenga ko, ito. Nakikita ba niyo? Pictures ang tenga ko. Pinalo po ng 45, baksak po ko. May bunda rin ng bahay ng Kone Delcon. Kailan po yung huling tayo niyo, tay? Kuna ako. 6 buwan na ako doon. 6 buwan din ako. Ito mag-aitod, diba? Kasi din nila. Masakit. Kumikirot. Umulan. Ako, na-stroke na ako. 180, over 100 ako. Uminom na akong kamot sa satan. Tayo, anong maitutulong ko sa inyo? Ako pareha lang. At pareha lang, mahirap lang ako. Oh. At yung pamilya ko, kape, ganun lang. Diba? Kasi alam ko, mahirap din ang buhay mo. Apo. Ito, bakit ako? Magkano po yung gusto nyong iwan kong pera, tay? Kayo lang mong bahala. Kahit bariya lang ako, pwede din ako. Magkano po yung bariya, tay? Eh, kahit na ano, kahit na nakabili lang ako ng pangapakan ko, maghapon lang. Yun maghapon. Yun lang po yung gusto nyo? Oo. Ipakita ko yung sulatan ko. Ito. Ah. Tay, paano kung ano, kausapin ko yung mga anak nyo na kunin kayo dito? Hindi na ako sasama sa kita. Huwag mo na ako dito. Dalhin ko na, ayoko na doon. Bakit, tay? Kasi ayoko minumura na ako, ayoko sa nila, pinatapon eh. Sa makapad ko, tinatapon nila, doon ko magtira po. Matanda ka, lalapastangan sila masyado. Ganun no? Oo. Sino po nagsabi doon yung paano po? Paano tatapon kita, matanda ka, paano po? Doon ka magtira sa mga kapatid mo. Doon naman, mahirap din ang kapatid ko na ayoko doon. Kawawa din ako doon, baka din ako, basta dito, katong paano. At na tinapay meron siya nagbibigay dito. Oo, yun hindi, yun kasi tayo ganito. Hindi ko maintindihan kung bakit ganun sila kagalit eh. Hindi po, kayo... yung po yung pinagmula nun. Yung pong... Yung nagtatapa ko sa tribular na mga sobrang kahoy eh. Nabibigay sa kanina yung yero sa yung bulan. Yung mga pinagtapasan ng yerong sa atip ng building na yan, ang building na malaki dito pala nung malakas pa kayo, kasama nyo yung asawa nyo, mga anak nyo, masaya ho kayo. Nung pong nilaw ko po niya ako na namasunga siya sa may Divisoria na siguro sa amin, hindi ko alam na nando daw siya. Sabi, nasa Gumaca, Quezon. Yung asawa po niyo, linoko kayo? Niloko kung sabi niya, nasa Gumaca ko, nandiyan lang pala sa may Divisoria lang. Ano pong ginagawa sa Divisoria? May katulong po, naglalaba, namamalatsa. May maglaba po, nung malakas pa po. Ilang taon po yung panganay ngayon, tay? Kung nabubuhay siya, magsi-50 ng edad. 50 po. Yung sumunod, lima po sila? Sumunod, 1975. September 4. Ilan taon na po siya ngayon dapat? Nasa mga 48 na yun. Yung po sumunod? Sumunod yun, mga 1988, nasa kulang 40 na yun. Yung pong panlima? Yung panlima, nasa 52 na kita. PP po, PP. PP siya. Kasama po nung asawa niya po ngayon? Ay, nag-asawa po yun, nagkaroon-asawa, ay nagkaiwalay din po. Noon, doon po siya nakatira doon sa mga kapatid niya. Mabait naman yung ibang kapatid doon eh. Bukol ka. Tayo linawin ko lang, siyempre, yung mga anak niyo, magkakasama kayo noon. Naging mabuting ama po kayo, ganun sa kanila. Naging mabuting asawa po kayo. Kasi nalulungkot lang po ako, tay. Nalulungkot yung... Opo, nalulungkot yung puso ko, tay. Kasi nga, naging mabuting ama kayo, tapos bakit kaya ganun? Sa pagbuhay namin nung araw, kakasundo kami. Kahit na nandun siya, umalis siya matlagal, oras na doon. Kaming kumakain kami sa oras. Paano po kayo natutulog dyan, tay? Dito. Sige po, pwedeng yung ulo nyo, paano po posisyon ng ulo nyo? Ganyan lang. Ayaw lang ka na lang. Mababa ako matulog. Maraming gabo dito. Wala ko kayong gusto sabihin sa mga anak nyo. Ito mo. Ayaw ko na po silang magbitin sa kabuhay ko eh. Ayaw na ho. Ayaw nyo ho talagang ano. Ayaw nyo na talaga makasama. Ayaw ko na. Gusto nila ko bigyan ng pakain. Kukunin ko ayaw nila. Diba? Pero sabi po nila dyan, sabi ho nila sa akin dyan, may mga nakausap po ako. Dinadala naman daw po kayong pagkain. Dinadala ko nila. Laktaw. Kumisa sumasak sa simbura ko. Kumisa sa gusto. Pero bababait naman ng iba naman, dahil ako napakain dito. At tulad ng babaeng itenda siya pang mamongga doon, dahil ako ng tubig neto, tubig, kinapay. Ganyan po yung ano, ang hirap nito. Kamaki po. Ilang milyon yan? Dalawa. Noong malakas pa ako, nakaganda ako 40, depresya ng truck, kaya kong buuin. Siya sa mga nakakakilala po kay tatay. Tito po siya. Ayan.